what's up? Gusto kayo guys? Kumusta? Uy, sundalo. Stress na rin ba kayo? Gaya ko? Kung stress kayo, tara, sumama kayo sa akin. Kaya magtatanggal tayo ng stress ngayong araw. Maghahanap tayo ng mapapasyalan dito sa may Sual. Actually, nasa Lingayen pa lang tayo, no? Siguro mga 30 minutes na sa Sual na tayo. Basta hindi tayo hassle, no? Hindi naman tayo nagmamadali. Dito lang po, sir. Yes, sir. Thank you, sir. Yes, bugal yun. Bugal yun na ba to? Ang tagal ko hindi gumagala. I mean, tagal ko hindi na masyal. Puro tayo stress, no? Punong-puno tayo ng stress. Yan na ang bundok. Sana nakikita nyo yun, no? Kaya ako pinili ditong pumunta. Dahil yan talaga ang hilig ko. Ang bundok. Wow! So, samahan nyo ako guys, no? So, bago natin balikan, ipasok muna natin ang intro. Come on! Oh, ba? Kanan. Hey, what's up? Namiss kong gumala. Bakabak, Barangay Bakabak. Shoutout nga pala sa grupo ko, no, na PMX Riders Club Pangasinan Chapter. Shoutout sa inyo. Shoutout kay Get Up Moto, Nad Motovlog, at sa Russell CD. Shoutout sa inyo, no, mga papa. Solo ride tayo, no? Ngayong araw na to, solo ride. So pupuntahan natin yung mga pinupuntahan ng mga kagrupo ko. Pero ito first time ko talaga. First time natin hanapin ang mga lugar na yun. Dahil hindi ko pa sila napupuntahan. Right? Nakikita nyo ba yan guys? Oh, bundok! Dito pala, nare-relax na yung utak ko. So, gusto ko sana sa Baguio, no? Baguio sana ako akit ngayon. Kaso, baka hindi tayo makapasok. Kaya mas pinili ko na lang dito muna. So, kahit pa paano may makita tayo mga tanawin na nagpaparelax sa akin bundok. Yan, bundok guys. Oh, so hindi bundok naman yung dagat, ganyan. Pupunta tayo ngayon sa Masimeri, Sual, Pangasinan. Pero hindi ko alam ang daan. Pupunta-punta dito, hindi alam yung pupuntahan. Pagkatapos na, diretso na tayo ng Sual. Shit, man. Sarap siguro manirahan dito. Pagising mo ng umaga,
makikita mo ang bundok. Well, siguro mga taga rito nagsawa na dyan. Okay na. Ha? So mamaya na lang ulit, no? Sana kita sa video talaga, no? Sana talaga para na may maayos tayo may lagay sa YouTube channel natin. Sabi ko kaya ako nag-YouTube dahil ito ang paraan ko ng diary ko. Hoy, tutang na umalik. Ay, saan ba? Labrador. Pabalik pala ng linggay niyan, taka. So Labrador na guys, na siguro na ito ay swal. Welcome to Swal. Parang ang dami nagbago. Subukan natin pumasok dito, no? Baka sakaling pwede pang mamasyal dito. Ay, wala, sarado. Well, dati pwede pumunta dyan eh. So ngayon, hahanapin natin Masay Mary. Punta-punta dito, hindi naka-ready. Shoutout na pala sa misis ko, no? Dahil pinayagan tayong gumala. Alright. Love you, asawa. Tapos na pumunta kami dito ng misis ko. I think last year, bago mag-pandemic. Kaya kung makikita nyo yung YouTube channel ko, puro about sa deliver at hindi na tayo naka-pasyal-pasyal. So, ito yung bayan ng Swal. So gagawa tayo ng magic, no? Gagawa tayo ng magic para mahanap natin ang Masay Mary. Naalala ko tuloy noon nung wala pa akong camera. Every time na pupunta kami dito ni Mrs., hihinto kami dyan. Tamang picture-picture. Ngayon kahit hindi ko nakasama si Mrs., manonood na lang siya, no? Baka isipin niya nang bababae tayo. Wala akong kasama. Solo ride ni Seth Moto. So tingnan natin sa view deck. Doon tayo magpalipas ng magpahinga saglit. Hindi ko alam kung tama itong pupuntahan natin, pero yun naman ang maganda, di ba? Kung wala sa plano, at least natutuloy. Hindi yung plano ka ng plano, hindi ka naman nakakapunta. Hindi ka natutuloy sa gusto mong puntahan, diba? Kaya sa mga 150cc pataas, saglit lang nila to, no? Lalo kung kabisado nila yung pupuntahan. Mula Dagupan hanggang dito.
Siguro isang oras lang. O baka wala pa. Depende sa driver, no? Ako kasi mas okay sa akin yung chill ride. Wala tayong mapaghingaan dyan. Wala. Naunahan tayo. Mayayain pa naman tayo sa mga ganyan. So doon na lang sa may daan ng Masami. Nababala nga lang. Oh, sininayaw. So eto na nga guys. Dito na pala tayo, no? So makikita nyo dito sa kalsada itong Team Energy Swal Power Station, 9 kilometers. Tapos merong Masamere. Bigla tayo minulto. So this is it. This is it, pang shit. Sa totoo lang, matawag ko nang nakikita yung karatula na yan pag nagpupunta kami noon. Pero hindi ko pa siya napapasok. Medyo matagal din. Hindi ko alam kung mauna ang Masamere o yung power station. Ano ba? Oh, power station na tayo. Barangay Kapantulan, Masamere, straight ahead. Naalala ko bigla yung mga katrabahuan ko. Hey, shout out Renante. Nandito ako ngayon sa Masamere. I mean, papunta pa lang pala. Yung kinikwento nyo na pupunta kayo na pagkatapos ng out, diretso kayo dito gabing gabi, walang kailaw-ilaw. Wow, pine tree. Okay, humps. Ay, delikado ka dito pag gabi. Abiso sa publiko. Alam kung tama yung pupuntahan ko, ha. Sana hindi kagad malobat yung camera ko, ano. Wala tayong extra. Hindi ako bumibili ng extra battery dahil nagbabalak ako mag-upgrade, kaya hindi ko na siya binibilihan. Sana tama yung pinupuntahan natin. So balitaan ko kayo, guys. Yes, packet pala siya. Packet pa baba. Maganda siya sa chill ride. Oh! Thank you Lord. Meron nakasulat, welcome Barangay ano bang tawag yan? Gago, hindi ko masyado nabasa. Nakatingin ako sa kalsada eh. Hindi ko masyadong nabasa. So hanap tayo ng lilim mamaya, no? Delikado dito pag nasiraan ka, men. Oh wow,
Angat na naman. Hey, FPJ. Ano FPJ beach? Ano dito, beach house? Saan na ba tayo? Yes, dito tayo sa may Baybay Sur. May nakikita akong tulay. Paakyat to, no? Ewan ko kung anong meron dyan. President Adi, anong meron dyan sa taas? Itong mahirap pag hindi ka nakakasama sa rides. So, turn right pa rin tayo. Magmula doon sa labas is may isang left. Meron tayong left side na isa, tapos puro right side na bulok. Ano, saan na tayo? Ewan ko kung anong tawag dyan, guys. Nakakita ako ng ganyan nung bata ako eh. Uy, madulas. So, sundan lang natin ang sundan to, ang kalsada, ano? Doon, pataas. And pababa.